mamigay ako ng mga regalo. Ngayong Kapaskuhan, ako si Santa Claus. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Magkikita ako dito. Kapag may tao, bigyan ko kayo ng tinapay, pati mga laruan. Maghintay ako dito. Kung sinong unang dumadaan, bigyan kong biyaya. 3 weeks later. Nindot man kabuntagon ron, bugnaw nga way init ba? Lagi na ba sa padong na Pasko? Pasko meron na. Marugip sa buntag, way init sa. Ting dawat po sa mga regalo ba? Oo. Dito ba? Kita ito. Mara mag Santa Claus ron. Ba tinod ba kana na Santa Claus? Ito ba dawat ko ng blue nga kwarta ba? Blue ba? May blue. Yes. Blue kwarta ba? Di na bata para blue. Dili man ko. Lahi man mo ha. May lag na aron sa kuan. Kisa ba? Oh! Mga regalo. Ito Santa na ako. Hindi. Mamigay ako ng mga regalo sa inyo. Tanggapin nyo. Oh, ito. Kisam ka. Ako si Santa Claus. Ikaw guro to ang kuan, assistant ni Santa Claus, itong tabok. Pati ito. Tanggapin nyo. Itik. Oh no! Oh. Oh. Ya, si Santa ni gamay. Sabay. Saan na to? Ya, salamat kayo ani. Yes! Santa. Walang anuman. Tinggal alik doon kono. Taong yun. Kapa.